recognition declared. Hi, friend! Dito na naman tayo sa favorite requested restaurant declared ang Pf Chang. Congratulations, Claire! So, tara, samahan niyo ako today sa ating mini vlog. Mini vlog nga ba sa ating food trip for today. Claire! Congratulations! Wow! You have 2 medals, 8 awards. Yeah! Congratulations, Claire! Dynamite shrimp. So, ito ang ating dynamite. Yes. Yan. Hello mga ka-Frenzies! Ngayon meron tayong special in the house. Meron silang limited na mga dynamite menu. So meron tayong isa sa kanilang mga menu. Ira-wrap nyo daw ito sa lettuce. Ito, and then i-dip nyo siya dito. So meron sila ngayong limited edition na mga dynamite menu na pwede nyong tikman dito sa Pf Chang. So try natin ito later. So ilalagay nyo siya dito sa lettuce, i-dip, and kakainin. So tara, ito try natin later. So, eto na yung binigay sa atin na complimentary. Nirap na natin sa lettuce. And then, eto. Ang sauce, sabi niya maanghang daw yung sauce. Try natin onte. So, andito na siya sa loob. Let's try. Wow. Sarap. Medyo sweet. And then, yung lettuce ang nagpapakrunchy. Saka, wow. Try nyo. Ang sarap. So, ang ating chow, Pf Chang, fried rice, ay in-order natin ay combo. So, last time, I think chicken yung in-order namin or shrimp. So, eto, it's combo. Meron na siyang beef, chicken, at saka shrimp. Ito yung chicken. Masarap talaga ng kanilang Pf Chang fried rice. Ito yung shrimp. Kahit wala ka lang ulam. And then, meron tayong beef
Mongolian beer. Ang lambot. So ngayon meron tayong lo mein and ito ay chicken. Tama ba, lo mein? Yes, it's lo mein. Wow. The typical Chinese stir-fried noodles. Oh, yung sarap. Naku po. Masisira ang diet natin ito. Super sarap. Alam nyo, pag nagkikrave kayo ng mga stir-fried noodles, na any kind of Chinese cuisine, talagang I will highly recommend the Pf Chang. Mami!